Yo, magandang araw sa inyo guys. Ito pala si Don GC Official, ang Don na walang pera pero minaw kay mano ng aking pamilya. So, today's video, ikakabit natin ang bagong bigay na GB box ng ating kasama sa YouTube na si Boy Pulot. So, shoutout sa iyo, Ray, na nagbigay sa akin ng GB box. So, dito ang kanyang GB box. Yan, guys. Kanyang GB box. So, ngayon ikakabit natin siya kasama yung binigay sa atin ni G Katagumpay na isang bracket. Ayun yung bracket. Yan, yung bracket na binigay ni G Katagumpay. Kung nanonood kayo sa aking mga previous videos, mapapanood nyo dun kung paano binigay sa akin ni G Katagumpay yung bracket na yun. So, kakabit na natin siya guys. Let's go! So guys, ito yung binigay ni G Katagumpay nung nakaraan. So sabi ko dun sa video kung may mag-sponsor sana. So ngayon may mag-sponsor sa atin. Kakabit na natin kasama tong GB bracket na binigay. Tara! I-ano ko yan, pass forward ko lang. So yun guys, natapos din ang ating pagkabit. Inabot ng 30 minutes lang. So maraming salamat sa mga nagbigay ng sponsor, si G Katagumpay at si Boy Pulot na ating kaibigan. So maraming salamat. Hanggang dito na lang. So, thank you very much. So sunod, ulitin.